Nakigduyog ang Dakbayan sa Baywan sa pagselebrar sa National Women's Month kaniadtong Marso 30, 2019 sa Wuap Boulevard area ning Dakbayan. Kini giorganisa gayud sa opisina sa City Social Welfare and Development, pinanguluan ni Mrs. Marchita Tuwale o gitambungan gayud sa mga nagkalain-laing grupo sa mga kababayenan sa Dakbayan sama sa Wuap, Kalipi Rural Improvement Club, Barangay Health Workers ug uban pa. Anausab ang mga opisyales ning Dakbayan pinanguluan ni Mayor Pride Henry Teves, Vice Mayor Ismael Pempo Martinez, kauban ng mga pipila ka mga konsehales niini. Ingon man misalmot usab si Mr. Jack Raymond. Ang maong selebrasyon nagsubay sa temang We Make Change Work for Women kun diin kini naghatag og bilis sa mga kababayenan sa komunidad. Villar, Mayor Pride Henry Teves, Vice Mayor Pempo Martinez, members of the Sangguniang Panglungsod, Pundok Kasaligan candidates, ladies and gentlemen, good morning and welcome to Bayawan City's celebration of the 2019 Women's Month. Before anything else, I would like to extend a warm welcome to our keynote speaker, Senator Cynthia Villar, a strong advocate of women's rights and champion in providing livelihood projects to women around the country. Please join me in welcoming her by giving her another round of applause. Palakpakan nato si Senator Villar. We all know that March is Women's Month. The whole month is dedicated in celebrating the social, economic, culture, and political achievements of women, while also marking a call to action to defend and strengthen the rights of every woman. In our very own city of Bayawan, no one can deny that women have played significant role in the continuing development and progress of our city. However, too often, some of the contributions of our women are unsung and left unnoticed. But the courage, achievement, leadership, strength, and the love of the women who helped build Bayawan City will always remain in our minds. Just like in our Bayawan City LGU, there are 7 able and reliable women department heads. Marchita Tuwale heads the CSWD and is one of those responsible in making the visit of Senator Villar possible. There are likewise 5 strong women organizations in Bayawan City who banded themselves together to form a federation of women organizations of Bayawan City. We have the Kalipi, the Rural Improvement Club, the BUWAP, the Barangay Health Workers, and the Barangay Daycare Workers. In our male-dominated city council or Sangguniang Panglungsod, where I am the lone lady legislator, the voice of women is heard loud and clear because of the presence of strong allies. My male counterpart who are equally supportive of my advocacy. With this being said, I am certain that the local government of Bayawan City will continue to protect, promote, and foster the rights and needs of every woman in Bayawan City. I am certain likewise and rest assured that Bayawan City will maintain its commitment to build an environment that would invite an environment
to offer equal opportunities for women to thrive and prosper. Gani usa sa kinadayagan sa maong selebrasyon ang pagbisita ni Senator Cynthia Villar, ang keynote speaker sa maong okasyon. Matud pa kay Senator Villar nga siya nagmalipayon sa pagbisita aron isgutan ng mga programa nga mamahimong iimplementar sa Baywan. Mipasupot usab siya og mensahe sa mga kababayen-an. Ako po ay nagagalak makarating dito sa City of Bayawan for your Women's Month celebration with the theme, We Make Change, Work for Women. At tayo po ay natutuwa na naimbita tayo dito. Nagpapasalamat tayo sa ating mahal na City Mayor of Bayawan City, Mayor Pride Henry Teves. So, alam nyo si Pride, kasama ko po siya sa Kongreso at ako po ay nasa Senado and we have worked together. Kaya natutuwa po ako makabalik dito dahil at least magkikita kami uli at ma-update ko siya kung ano nangyari do sa implementation ng mga batas na napasa namin. Lalong-lalo na yung IUUF. Ito po yung aming batas against unreported, unregulated at illegal fishing. At yung SIDA law, yung Sugar Industry Development Law na I think malapit sa inyong puso dahil kayo ay part of the sugar industry, part of the fishing industry, and maybe relevant din sa inyo yung Coco Bill kasi marami ring coconut farmers dito sa probinsya ng inyong Negros Oriental. So palakpakan po natin ang probinsya ng Negros Oriental. At kasama din natin ngayon ang ating City Vice Mayor Pempo Martinez. Palakpakan po natin. Kasama din natin ang ating mga City Councilors. Palakpakan po natin silang lahat. Ang ating barangay and SK officials. Palakpakan po natin. And of course, ang ating pong City Social Development Officer, ang host for this morning, Mrs. Marchita Tuwale. Okay. And ang women's group, palakpakan po natin ang mga women's group, ang mga kababaihan ng Bayawan City. Palakpakan po natin silang lahat. And of course, our friends from media, ladies and gentlemen, maayong buntag kaninyo tanan. And ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa ating kalipunan ng Liping Pilipina, Kalipi, mga Daycare Workers Association, Association of Barangay Health Workers, Rural Improvement Club, Women Walkers for Progress, and other women's group and association sa ilalim ng pangangasiwa ng City Social Welfare and Development Office. Palakpakan po natin ang lahat ng mga association. Happy Women's Month sa ating lahat. Ako po kasi, ang aking advocacy ay magtayo ng livelihood project sa mga kababayan nating mahihirap. Lalong-lalo na ang mga kababaihan. Kasi alam nyo, naniniwala po ako na pag binigyan natin ng hanap buhay ang ating mga kababayan, gaganda ang buhay ng kanilang pamilya. Kaya ako po, I'm so proud that in my term as Senator, I have established 1,932 livelihood projects all over the Philippines. At makakaasa kayo na ipagpapatuloy ko po yan pagbalik ko sa Senado. Bakit po ako natutuwa na bigyan ng hanap buhay? Alam nyo, yung mga lalaki, madali silang pumasok sa kumpanya kasi talaga naman yun ang focus nila, magtrabaho. Ba't tayo mga babae, tayo po mag-aalaga pa ng anak, magluluto, maglilinis ng bahay. So, hindi natin kayang pumasok ng full-time job. Kaya ako po ay nagtatayo ng livelihood projects para pagkatapos ng trabaho nyo sa bahay, pwede din kayo maglakad doon sa livelihood center at magtrabaho kayo doon, dalhin ang anak. Sa amin po sa Las Piñas, they just walk. Kaya walang gastos. At pag gustong kumain, pwede pang umuwi.
At pag walang pagdalhan ng anak, kasama na doon sa livelihood center yung mga anak. Yung iba naglalaro, yung iba mas mababait, tinutulungan na yung kanilang mga nanay magtrabaho. So kumikita po sila at nakakadagdag sila sa kita ng kanilang pamilya. Sapagkat naniniwala po ako na tayong mga babae, kailangan tutulong din tayo sa ating mga asawa na magdagdagan ang kita para nang sa ganon, guminhawa ang buhay ng pamilya. Bakit ko po ito naging advocacy? Ang inspiration ko po yung aking lola. Okay. Yung aking lola po, born in 1892. Oo. Nung siya ay lumalaki, sabi ng tatay niya, hindi ka na mag-aaral dahil mag-aalaga ka lang naman ng bata. So yung kanyang 3 kapatid, naging isang doktor yung lalaki. Naging isang doktor, naging isang engineer, at yung isa naging division superintendent of school. Ang aking lola po, no read, no write. Kawawa naman si lola. But si lola, hindi siya na-discourage. Kahit no read, no write siya. Nung araw po sa aming bayan, agricultural place pa kami noon, hindi pa kami syudad. Napipita sa puno yung tinatawag na, yung hinanganga, ano ba yung, ikmo. Alam niyo yung ikmo? Yun yung leaves na ninganga ng ating mga lola at saka ating mga nanay. Oo. So, every afternoon, namimita siya ng ikmo. Doon sa mga puno, nilalagay niya sa tampipi. At pagdating ng hating gabi, sasakay siya sa truck, pupunta siya sa Divisoria, at magtitinda siya sa sidewalk ng Divisoria ng ikmo from 1 o'clock sa madaling araw hanggang 11 o'clock in the morning. Oh, yan ang hanap buhay ng aking lola from age 16 to 80 years old. Oh. At ang nag-asawa siya, ang malas, nung siya 30 years old, namatay yung asawa niya. Kasi alam nyo, noon sa Pilipinas, hindi naman magaling ang paggagamot, magkasakit ka lang, hindi ka magamot, mamamatay ka. Oh. So, ang tatay ko noon, 7 years old, siya ang panganay, at yung aking kanyang bunsong kapatid, nasa sinapupunan pa ng lola ko. Hindi pa ipinapanganak ko. And so, hindi naman siya, siguro nalungkot din siya, but that did not discourage her. Nagtuloy siya sa pagtitindera niya, at ang kanyang mga anak ay nasuportahan niya. Siguro talagang may lahi din siyang matalino. Yung mga anak niya nakapasok sa Universidad ng Pilipinas. Alam niyo naman sa Universidad ng Pilipinas, kailangan makapasa ka lang sa entrance exam. Pero napakamura po ng tuition. So, ang tatay ko po, naging doktor. Nakapasa na doktor sa Universidad ng Pilipinas. At siya, nung mag-graduate siya ang naging municipal health officer namin for 10 years. Naging mayor namin for 22 years. At naging congressman until his retirement in 1992. So, yung isang anak na mag-iikmo, ay naging matagumpay. Dahil sa nanay na matyaga at masipag. Oo. Alam nyo ba, nang when she died, kuripot kasi siya, magaling mag-ipon, namimili ng lupa doon sa amin sa Las Piñas. Nung araw po kasi ang mura-mura ng lupa doon at hulugan. Oo. So, nung mamatay siya, napamanahan niya pa yung tatay ko ng 4 na ektaryang lupa sa Las Piñas. At lahat ng anak niya, pinamanahan niya. At nung mamatay siya, among the 4 children, na yung 3 ay pinag-aaral, siya pa ang pinakamaganda ang buhay. Samantalang siya ay tindera lang sa sidewalk ng Divisoria. So that this will serve as an inspiration for me. And this should serve as an inspiration sa ating mga kababaihan na kahit tayo mahirap, kahit hindi tayo nag-aral, basta may sipag at tiyaga tayo,
marayo ang malarating natin sa buhay para sa ating mga anak. At alam nyo, ang mga babae, because this is Women's Month, so we have to give credit to the women. Alam niyo yung mga babae, pag kumikita, diretso yan sa pamilya. Di ba? Mahal na mahal ang pamilya. Yung mga lalaki, pag kumikita yan, maraming detour yan. Oh. Di ba? Mas malaki kita, pero mas marami ang detour. Oo, minsan, lasing ng lasing, di ba? Oo. Minsan, sugal na sugal. Oo. Ay, yung mga babae, huwag kayong magsusugal. May kilala rin ako mga babaeng tongits ng tongits. And then, minsan, maraming chicks. Oh, di ba? Oh. Bakit maraming chicks? Dito sa Pilipinas, mas marami ang babae kaysa lalaki. Kaya sila, nakakadalawang asawa, tayo, isa lang. Oh. Outnumbered, okay? I remember, nagpunta ako sa Ilocos Sur, meron silang festival, inisyoso ko yung mga booth. Ngayon, may isang booth ng solo parents, mga babae, solo parents, ang hanap buhay daw nila magmasahe, kasi wala na silang mga asawa. Sabi ko, bakit? Sumakabilang buhay ba ang inyong mga asawa? Sabi nila, hindi. Sumakabilang bahay. Oh. Sabi ko, huwag na kayong malungkot. Pabayaan nyo na sumakabilang bahay. Basta tayo, pagbubutihin natin, magsisipag tayo at magtsatsaga at bibigyan natin na magandang buhay ang ating pamilya para makatulong tayong maiahon sa kahirapan ang pamilyang Pilipino. Okay. Another advocacy ko po ay yung mga farmers and fisher folks. Kaya ako po, nung dumating sa Senado, hindi naman po ibinigay sa akin yung Committee on Agriculture and Food. Talagang kinuha ko po yon. Sapagkat sa Pilipinas po, ang pinakamahihirap ay galing sa agrikultura. If you see the statistics, talagang ang mahihirap ay yung mga magsasaka at mangingisda. Alam nyo ba na ang isang magsasaka on the average earns only 4,500 a month? And mas worse, yung coconut farmer. They earn only 1,500 a month. And it takes 6,300 a month to feed a family of 5. Kaya yung mga nagpapakahirap, pakainin ang ating bansa, wala nga silang enough na kita para pakainin nila ang sarili nilang pamilya. Kaya hindi pwede yon. Kasi pag ganun na nangyari, pag nagkaroon sila ng opportunity na iwan ang agriculture, iiwanan na yan. At tayo ang magkakaproblema kasi kahit tayo mayaman, kung wala tayong mabiling pagkain, tigok tayo lahat. Patay tayong lahat. Mawala na lahat, wag lang ang pagkain. Kaya kailangan natin tulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda na makaproduce ng mura para sila'y competitive at kumita sila ng mas malaki na pagkain at sapat na pagkain sa ating lahat. Ginagawa natin to hindi lang para sa kanila, but para sa ating lahat. Kaya ako po ay sabi po, bakit ba maliit ang kita niya mga farmer na yan at fishermen? According to study, because they lack mechanization, they lack technology, they lack financial literacy, hindi sila marunong manghiram sa bangko, mahilig sa 5-6. So, when in fact, lahat po ng bill namin ng dating Congressman Teves ay magbigay ng pera sa Land Bank at sa DBP para ipautang sa inyo ng mura, abay mahilig sa 5-6. Kasi akala nila mura yung 5-6. Kasi nga naman, pag umutang ng 5 piso, papalitan ng 6 na piso tomorrow, sabi nila, piso lang yon, mura yon. But 1 peso over 5 pesos is 20% a day.
times 360 days in a year, that is 7,200% a year. Wala pong negosyo na kumikita ng 7,200% a year. Pag kayo nangutang sa 5-6, hindi pa kayo nagsisimula, bankrupt na kayo. Kaya wag tayong mangungutang sa 5-6. Kung kayo'y nahihiyang mangutang sa Land Bank at sa DBP, yung kooperatiba nyo, utusan yung mangutang doon at sila magpautang sa inyo. Mas mura pa rin yun. Kasi po yung pera ng Land Bank at DBP, dalawa silang government bank, wala pong cost of money sa kanila yon. Grant lang yon ng Philippine government para ipautang sa inyo ng mura. Walang risk sa kanila kasi basta nagmamanage lang sila. Hindi nila sagot yon. Taon-taon nagbibigay ang Philippine government ng pera sa kanila. So kung nahihiya kayong i-avail yun, yung mga co-op nyo, I'm sure marami naman kayong co-op dito sa Negros Oriental. Pautangin nyo doon at doon kayo mangutang, mura yon. At ang maganda sa co-op, member pa kayo ng co-op, pag nag-distribute ng profits at the end of the year, kasali kayo. So yung binayad yung interest, part of it will go back to you as dividends. Oo, kaya maganda yon. So ako po, dahil dito, kailangan palang mag-aral ang ating mga magsasaka at mangingisda. Nagpasa po ako ng batas encouraging farms to begin tourist farms and farm school. And as of today, we have 1,855 farm schools all over the country. Oh. Supported by TESDA. Oh. Nais po natin may farm school in every town in the Philippines para kayo, hindi kayo mahirapang mag-aral doon. Kasi malapit, mura ang pasahe o kaya maglalakad na lang at wala nang baon kasi uuwi na lang sa bahay pag kakain na. Oo. At ang inyong tuition, babayaran lahat ng TESDA. Binigyan po namin ng TESDA ng napakalaking halaga, 1.5 billion to support the farm schools in the Philippines para turuan ang ating mga farmers and fisher folks how to do agriculture well. Oh. Alam nyo, nagpasa rin kami nung tinatawag na Coco Levy Trust Fund Law na i-distribute na po ang Coco Levy Fund na ngayon ay nasa Treasury in the amount of 100 billion para na 5 billion a year to the coconut farmers for the next 25 years. Naaprubahan po namin yan. And another bill allocating 10 billion a year for the coconut industry para turuan kayo ng mechanization, bigyan kayo ng makina, bigyan kayo ng technology, bigyan kayo ng murang pautang, bigyan kayo ng training para gumanda ang coconut industry. Unfortunately, may hindi sila nagustuhan doon. Vinito yung law. So ngayon, babalik uli kami sa July, i-refile namin yun with the correction, and then hopefully, pinapangako ko sa inyo na ipapasa uli natin bago mag-end ang 2019. Bakit gusto natin itong batas na to? Katulad ngayon, sinasabi nila, ma'am, paano kami ang coconut, 6 pesos? Sabi ko, ba't nyo ba pinagbibiling na raw coconut? Alam nyo, nagpunta po ako sa yung biggest food fair in the world. Ang pinakasikat na product doon, cocoa sugar and cocoa water. Craze na craze po yan. Kasi parehong healthy yan. Ang cocoa sugar is healthier than the sugar. Better ang cocoa sugar. And cocoa water is healthy kasi wala naman laman yun. Pure cocoa water. At itinatapon nyo lang yun pag crack nyo ng buko, di ba? So,
tinitingnan ko po yung mga brand ng cocoa sugar at cocoa water doon. Wala pong galing sa Pilipinas. Galing po lahat sa Vietnam, Thailand, and Indonesia. It's time that we do that. At para mas maganda ang pagbenta nyo ng inyong coconut. You will not be highly dependent on the price of raw coconut. At saka ang coconut po, talagang yan part-time lang. Kailangan sa ilalim ng coconut tree, nagtatanim kayo. At iyon ang more high value crop, either coffee or cacao. Alam nyo ba na ang Pilipinas at Indonesia, tayo lang ang pwedeng mag-produce ng cacao in the world, in Asia, in the whole of Asia. Kasi nakalagay tayo doon sa part of the equator na mabubuhay ang cacao. At alam nyo ba ang Indonesia, they produce 550,000 metric tons of cacao every year. Tayo po sa Pilipinas, 10,000 metric tons. Napakaliit po. I went to Indonesia dahil lahat po na magaling mag-produce, pinupuntahan ko para gagayahin ko. Bakit pa ako mag-aaral? Manggagaya na lang tayo, di ba? So, I went to Indonesia together with Cargill, di ba? Yan ang biggest agricultural company in the world. Dinala nila ako sa Indonesia, ang laki-laki ng operation nila sa Indonesia. Tayo po sa Pilipinas, 10,000, which is 20% of our local demand. 80% po ng cacao natin, ini-import pa natin. At yung coffee natin, we produce 30,000 metric tons, which is 30% of our local demand. Lahat ini-import pa natin. Lalo na yung dairy, we produce 1% of our local demand. We import 99%. Paano naman nagkaganon? Naghihirap ang Pilipino, walang hanap buhay. Bakit hindi itanim ang cacao at coffee sa ilalim ng coconut tree? Kaya yan ang gusto nating gawin. Kaya nung ako po yung nakasakay sa helicopter papunta dito, pinapanood ko po yung mga coconut nyo, kung ano ang mga nakatanim sa ilalim. Dito sa bandang baba, maganda, maraming nakatanim. Pero pagdating sa mataas na bundok, wala nang nakatanim. Siguro natatamad ang mga taong pumunta doon sa mataas na bundok. Alam nyo ba, Benguet, lahat ng lugar doon ay bundok. Hindi sila pwedeng hindi maghanap buhay sa bundok kasi wala namang flatland sa Benguet. But Benguet, ang kahirapan po nila ay 3.8%. So, ibig sabihin, kahit na bundok, hindi ka kailangang maging mahirap. Kasi kung gusto mo talagang i-develop yung bundok, we follow the Benguet model. Mababa po ang kahirapan. Ang kahirapang 3.8% ay kahirapan sa Metro Manila. Wala pong probinsya na ang kahirapan ay 3.8%. So, there is a model for everything. So, pag may mga problema tayo, may mga solusyon pa yan. Alam nyo ba, nagpunta ako sa India because they are the biggest producer of dairy in the world. Alam nyo ba na nagsimula sila in 1949, 11 farmer nagtayo ng oo. Tapos yun na nag-start and after 40 years, in 1998, they became the biggest producer of dairy in the world. Talo po nila ang US at China. At paano nila ginawa yon? Puro po co-op ng smallholder farmer, dairy farmer. Hindi po to itinayo ng malalaking kumpanya. Sa Thailand po, malalaking kumpanya, corporate dairy farming. But in India, it's small farmer. Dalawa po yung factory na pinuntahan namin doon, producing products with a sale of $1 billion a year. That's 50 billion pesos. And
Sino po ang may-ari nun? Yung isa owned by the co-op of farmers. So, ganun kalaki ang co-op ng farmers. And yung isa owned by the government, supported by the production of co-op of farmers. Yan po sa India. Oo, napakagaling at matyatsyaga ang kanilang dairy farmer. Oo. Tapos mayroon po dong ano ba tawag dyan? Ano ba yung tao, yung statue ng founder ng co-op nila who died at the age of 52. Oo. Sabi ko, ang aga naman niyang namatay. Siguro sa konsumisyon, sa pagtuturo sa mga farmer, kaya namatay agad. Kaya mahirap talaga magturo, sa farmer. At sa mga kababayan natin. Yung akin pong mga kababaihan sa Las Piñas, nung una po, tinayuan ko ng livelihood project. Tapos may naglalakbay-aral. Sabi sa akin, Ma'am, itigil mo na yan lakbay-aral mo. Kasi napipilitan kaming gumising ng maaga, maligo ng maaga, at magtrabaho ng maaga kasi dadating na yung lakbay-aral mo. Sabi ko, hindi ba yun ang tama? Gumising ng maaga, maligo ng maaga, at magtrabaho ng maaga. Oh. Di lalo kung pinapunta yung mga lakbay-aral para matuto sila. Ngayon po, nung kumikita na ng 13,000 a day do sa aking livelihood project, wala nang nagre-reklamo. Kahit 1,000 lakbay-aral ang dalhin mo everyday, masayang masaya sila. Kaya kailangan lang kumita. Kasi pag hindi kumikita, matitigas ang ulo, di ba? O ngayon, nagpunta naman ako sa Quezon. Itong congresswoman ng Quezon, may cacao school siya. Pagkaganda-ganda, tinuturuan niya. Kasi ang Quezon is a coconut producing province. Tinuturuan niya yung mga farmer niya to produce cacao. Magtanim ng cacao sa ilalim ng coconut tree. Sabi sa akin nung pauwi na ako, bilib na bilib ako, sabi, Ma'am, ang hirap-hirap nilang turuan. Ang titigas ng ulo. Sabi ko, pagtiyagaan mo, ganyan din yung aming mga taga Las Piñas, pero pag kumita yan, magsisibait na uli lahat yan. No? So, I hope that in the next few years, the women of Bayawan will really work hard para mag-create ng hanap buhay para lumaki ang kita ng pamilya. Okay? At may bago po kami ngayong livelihood, yung construction school. Alam nyo ba na nawawala na ang mga skilled construction worker? Kasi ang ating pong programa ng gobyerno, yung Build, Build, Build program. At lumalaki na rin po ang ating gross domestic product, ang ating economic growth. Kaya yung mga private, kailangan din nila ang mga construction workers, skilled construction worker. Nagkakaroon po ng shortage. Kaya kami po ay nag-build ng aming construction school, 1 in Visayas, 2 in Luzon, and 2 in Mindanao. Pero yung aming construction school, may mobile construction school na pwedeng dalhin sa inyong mga bayan. At ito po ay may trabaho na. 1.5 month, may trabaho ka na. Dadalhin kayo sa site ng Camellia Homes at doon kayo magtatrabaho. May dormitory po doon kayo titira from Monday to Friday. Pagdating ng Saturday, suswelduhan kayo, pwede kayong umuwi sa pamilya nyo at babalik uli kayo sa Monday. Sasabihin ng mga babae, ano ba relevant sa amin? Dahil kami naman yung mga babae, hindi naman kami construction worker. Hindi po totoo yun. Ang aming mga lalaki, mason or mason. Ang mga babae, pintor. Lahat ng pintor namin, mga babae. Kaya there is opportunity for both. Sana pagdating ng mga buwan, susunod na buwan, dadalhin namin yung aming mobile construction school dito at matuturuan kayo na maging skilled construction worker.
So may papangako ko po sa inyo na pagbalik ko sa Senado, ipagpapatuloy ko po ang pagbibigay ng hanap buhay sa ating mga kababayan para maiahon ng mga pamilya ang kanilang kasambahay sa kahirapan. Gihisgutan usab sa mong selebrasyon ang mga katungod sa mga kababayinan nga gipasiugdahan sa G-Wave Theater Arts Group gikan sa Dumaguete City. Ingon man ang hatag usab og door prizes ang Amesita Sorority isipalipay sa mga kababayinan sa Dakbayan sa Baywan. Alang sa Cable TV6 Balita, kini si Judan Impenyo reporting. Kini si Judan Impenyo, Ibayaw, Bayawan.